bati ko may magamarasa nga naghihimo yung tinapakalbayog. Tara, gatuon ta. Ayaw mo ito't the best. Tana, nga to kita. Uy, Kong, Kalbayog naman niya yan. Welcome to Kalbayog City. This is another serye naman para naton kultura anwaray nga kundiin. Igakaparayaw natin pagpaybaruhay yung mayada. Marasa nga naghihimo, hindi na pa. Di niya syudad itong Kalbayog. Opay nga agad. Opay nga daw, kapupoy to service kang kaupod lang natin. Mahupay nga daw. Congressman Benuel, tara kong sulod kita. Tana. Good morning. Ate Jessica kung may baga hiyat nagmamanin si Okay. Tinapa. Din may hanay ni. Opo, sir. Bali mga, ano na siya ba? Bali siguro yan, mga 36 years na ata. 36 years na ka mo nagtitinapa. Nagtigang siguro ni paruhan maan. Opo, bali dili po siya, sir, sa balat. Oo. Bali sa niya, puto ni Mamay Ping Ping. Bali siya, nagwanid sa pasalubong center. Sa pagkawala ni Mamay Ping Ping, siya man po, manage lahat sa kuan, didigod na lain. So yan na, gimpapak na ni Yuhin. Mapait Opo, na pak, no? Vacuum pack na hiya para diriya makurig biyahe. Pan-expert na po. Maupay. Nganin, ano man, nagpapakakuang kamon damot na ako, hayo. Opo, wala naman mga, wala ko nag-pandemic, may mga abroad talaga na mamalis sa amon, di pambalik ako lang na dito. Mupay. So Ate Jessica, maaari naman kita nung marasa ini iyo tinapa. Kaya na gusto na taong nabaruan ni Congressman Benuel. Kung pag tinapa. Itong paghimo. Bali, papakita ko yan sir kung paano, sa tinapa dito. Sige. Wala siya ni sir. Tiyong talaga sa dagat sir sa ano. Ini, kuhaan ko din mismo tikang First ko talaga siya sir na isda. Diri ka magtitinapa, hindi represko. Dere sir kay makuri man na marubat na kami sa customer. Bali tiyong talaga sa dagat pa talaga doon talaga sa hamon didi. Ano nga isda it mo pa tinapa? Bali hamon yan na sir is buraw at sa kumaa. Pero pwede ka magtinapahin bisan ano nga isda. Dire. Tamban. Puraw. Agumaa. Ito la. Okay. Diri ka pwede magtinapahin bangus. Pwede, kung may Pwede sir, dala, kung may dala sa amon magpatapa, natanggap na kami pagpapalala. So, karigsid nun, bisan ano nga isda, kung dadon na iyo, pwede niyo tinapa. Pwede po. Oo, pero iyo ginihimo, buraw, agumaa, tamban. Kung hindi makakwan ako, Ikaw, dagagoda. kay taga-sidaw sa dito. Ato kami dungan lutot mga isda dito Tacloban. Gusto ko lang pakiana Congressman. Kay ano liwat Nanay Teresa nga, Teresita nga giniiba man nimo itong hasang kinain at kaya nung giniiba natin patin mga susura man ano ini nga sir. Christine ha? Ginsusura. Pwede kasi sir, isulat sir. Di kay diri man. Adi sa dayok man. Dadayok lot ko na di ko dadayok. So, ginlilimpyuhan lang, okay. Kuha man sir, pag-asam sir, bali, dito na amon. Makuri ba paghasang? Sige daw, kung matis na Ay na sir, kakasal daw na. Akay ko karit kaso. Karit kaso. Masayang gadla. Ginaano paghasang? Ha? Anay, din. Din. Dida. Buka sir. Ini ba sir? Sir nga to sir. Ha? Sige nga. Okay, waray kulo. Dire kulo yung kuan idusog mo. Dosula. Tapos, Butong. Aray mabari ka. Ini sir, sugod sana no? Sugod sana. Iton, oh. sugad, okay. Sugod sana iton. Inila. Oo. Tapos, bulagon. okay na. Ini. Waray ini. Anatay, dire buta. Dida. Okay. Okay. Tapos ginlilimpyuhan. Oo, namin. Tanggal talaga talang Diri ka sasamad. Dire man sir. So, Baguhan lamang, tusok-tusok sa sige. So, So, dito na natin yung higbisan, wala na hingbis. Okay. Sige. Sunod, ano't sunod? Bali, kuha na sir, doon na dito. Pag buta, pag ano na. Waray ginahalo nga kuan. Bali, dito Dito na na tubig, dito na. So, inila ginkakadina. Okay. Bali, alin na siya sir. Kaman dito, paghasang. Ikakadi. Opo, itapid na sa. Uy, kalimpyo. Tapos, dire.
Ano't sunod nga process? Ini, Sir, tas pagkalagyan sa to, sir, bali may simpla na bitchin tapos asin. Tapos salang na yun, salang. Lapuhan na siya. ginkakainit bitsin nga nit asin. Ihalo po sa water. So, igahalo laha water and bitsin nga nin asin. Ikakadididi, amoy niya na, Opo, sir, bali. Pagkalagyan sin at butang ng asin pag ang bitchin. ini nga nin Opo, bitsin. tas kalan, matunaw ano siya, sir. Matunaw ano ito, tapos butang ng isda. Amo lang ito. Pero liwat ka minuto itong paglakwat isda. 30 minutes, ang buraw. Mga 30, depende man sa Depende saluhan. liwat. So, sige. Lalapuhan ta, no? Ini. Tapos ini, bubutangan ta ini. Asin, Ida. tapos bitchin. Bitsin. Tapos, after, kung ano, Matapos na patunaw ng asin, bubutang na ako na nakabasikit na isda. Tapos pagkaluto niya, sir, kasi So mga kasangkay, anong sunod na proseso niya na kung ang pagpasunahan aton isda? Na kundiin, amo na yung pinaka-final ano nga pagwan proseso. ang pinakalas. so, Ang pinakalas. adto nga may bitsin nga nin asin, Bali na siya na to, sir. gaging pakulor. Amo ito, 30 minutes. Tapos, yan Bali, ano yun siya, sir? Kaman pag tapis ito, amo na yun naton ginluto, poy. Amo na yun Amo na yun So, Ang agumanga nga isda. oo. gumaan na isdaan, human ka rin. So, ito, sunod nga bubuhaton, ano man? Siya na, sir, magpaso na po. Magpapaso. Bubutang na lang sa loob. Isusunod? Ibubutang na, sir. Okay. Pwede na yun eh. Opo. Karin, pwede Ako na, ako. Sir, dapat na, sir, kay Ikaw. Pare kaso. Sige. So, ini, ikakadi na. Opo, sir. Mapasoy na ano? Magpapasunod siya. Tapos, pag ulan lang siya sa mga 20 minutes or 30 minutes. Pero tatabunan niya na. And then, 20 minutes. 20 to 30 minutes. Okay. Amo ito pagkamayadan color. Opo, opo. Pagkatapos ito, Pagka-color sa lang, sir, balik sinin na. Asya na dito na yung dara namin sa loob. Tapos Ah. vacuum. Tapos Okay. papakin na. Opo. iba man it pag vacuum, that's packing na. Pero, di rin makurin duro nga proseso. O, dire man din. Paglimpyo, paglapwahan, Tapos itapin didi, Tapos na. didi, salang na. Opo. Okay. Papalit tayo yung kawan na pagpasok. Pwede gihap. Pwede gihap. Papakin. May ada ka mo mga bago. May na, sir. Ito na dito yan na, sir. Okay. Dere, natapos na kita, oh. Ha? Ano yung mga finished product Finished na? product. Oo. Finished product. Na ginhasangan kanina ni Congressman, tapos gimpasuhan, yan ang liwat, Ginlapuhan, ginlapuhan. Tapos ginpasuhan, adinan, bag. na ang Bago finished na product. Okay. Oo. Ba? Mahamot. Mahamot Iba. yun man ano. Iba good. Ang gimpaparayaw, han kalbayog nga tinapa. So Ate Jessica, kung baga mga palit kita, ano, tagpira man lot ito niyo baligya, hindi nga itong tinapa. Sa yan na, sir. Mahal man namang water sa isda. Depende ito Opo, presyo depende isda. Depende sa namang. So karigsid ngun, it presyo tinapa, nagbabari kung perat presyo isda. O kung barato or mahal naman po ha. So pag kaya na, itong duha ka bugos, pananglitan, mga Oo. pero may kantidad, para mabarot aton mga Saya negligence na, liwat. saya na, sir. Amon balik sa buraw, tag 60 usa. It buraw. Sa isinta. Pero kung barato, dahil 50 or 5,200 pag barato. Oh, sugad lang Basta yan. naman nagumaa, tulo 100. Tulo Oo, 100. sir. Depende po kasi kung ano barato or mahal ang kuha. Siyempre, makulay man kami kung di kami mag-increase. Yan Yan kung ipakiana taliwat kung ano ka iha initon iya baga kinabuhi kung Di, magapapalit Ricky. naton ini. Pwede ito mag-ihak, kung labi na't vacuum. Opo, sir, kung vacuum, Oo, amo mga- tayo siya bulan. Bulan. Kung diri hiyagin papak, pero Mga ano la, sir, kung diri butang sir, mga 4 days la. 4 to 5 4 days. to 5. Pero kung nasa rep, sir, sobra ito siya semana. semana. Oo, okay. Ako may hanat tinapa dito habalay, pero para sa malagi hapon. Opo, sir, diri man good na. Oo. Diri nakakuan freshly nga gikuan. Kasi nila siya. Oo. Sa nasa rep la. di ba? Ada harap. Oo. May da mga bagan good tiliot ka mga ano, bagang titinapa. Tamban. Ano siya na to, sir? May Oo. lot kami gugti, May tamban. nangyayat ko tamban dili. Kay nasabot ka siguro, ambot kung din ni nagpikang, no? It pag tinapa. Kung din hibay ni haaton, kultura ba nit mga waray? O kung diin ba?
Cavite. Sa Cavite ini nga pagtinapa. Amo ngayon, ang mga dito babaligya merkado lot ha Manila. Oh. Ang good thing ang mga tikang ha Cavite. So ini, pero baga nagsikat ang kalbayog hiwunong Saan itinapa. tinapa ko po, sir? Kay siguro ang iragin titinapa dito, guro good thing nga isda. Bagan ginbubulad gyapon nira. Unlike kita, siguro tikang good kita mga dagkulaay nga isda. Yan one thing is for sure, marasa good ito niya. Maupago talaga, sir, quality. Na gibabalik-balik ini ito natin. Sering mo pa man, diri ka mo nagtitinapa, hindi presko nga isda. Kay maguguba. Marupat. Marupat dat sa customer kung ano kami sa very good. Nakitaan man natin kanina nga presko good talaga. Presko, oo. Ang isda. Ay, masabot ka good kap. Oo, kay parang isda good. Parang isda good iya. So, maaram good iya. Oh yeah. So, anyway, So, pwede lot natin kita kung ginapapacking lot dito. sige. Mga 24 seconds lang. 1 minute, vacuum pack na iya. Opo. Pwede na iya mag-iha. Bakiyan siya, sir. Maabot na talaga siya bulan or 5 months pag nasalagay sa ref. Kap Popoy, Tapos may na. hindi ako gusto ipa-vacuum pack. Di ba? Idaya na agad line trimis. Para kumupos-pupos. Oo, muna yun Opo, nagka-vacuum. vacuum na siya. Pero bago yun nga luto. Opo. Bago yun nga luto. Kaya mga ikasinamon, mga waray-waray, mga kasangkayan natin, mga suking ng mga netizens. Gusto natin ipaibaro ano ay yung ang pinakamarasa na tinapa, aanin niya kalbayog. Kalbayog. Oo nga, na-witness natin kanina kung ginaano ang pag-himo, hindi ang pagluto, hindi nga, di congressman na nga ni kanina ang nag-testing kung ginaano itong pagproseso, hindi. Nakita natin nga, sugad ngayon ito kalimpyo, ang kapresko itong isda nga din gagamit. Kinahanglan presko. Kinahanglan presko. Yan, Ma'am Jessica, ano daton baga maiyayakan daw dito natin mga suki nga magkirita? Mas okay po ang naka-vacuum kung pantinda kasi maiyaman siya marobat. Pwede siya dadun sa ibang bansa. So, pwede na rin ipasalubong nila. Opo, pwede siya pampasalubong kay naka-vacuum. Di siya galing marobat. Waray COVID, it is da, ano? Wala po. Importante, waray COVID, it is da. Opo. Cover la. Naka-self, di waray na hangin. Niimbitaran namon kamo to like and subscribe and follow. Para YouTube, Anwaray Official. Yan para Facebook, Anwaray official page.